isang breadwinner na nawala ng hanap buhay, isang online seller na kumakayod para sa kanyang kambal, isang dalagitang tuluyang gumanda ang kinabukasan. Mga totoong kwento ng ating mga kapwa, kwento na nagbibigay ng inspirasyon at bagong pag-asa sa ating lahat. Magandang araw po mga kapuso, ito po si Orly Mercado. Samahan natin ang ating mga kapwa sa kwento ng kanilang buhay. Dito sa ating programang Ang Tanging Layunin ay Makatulong. Mula noon hanggang ngayon, Kapwa Ko, Mahal Ko. Kapwa ko, tanggapin mo ang palad ko. Sa kanilang bait, puno ng pag-ibig mo. Di ka na mag-isa, ako'y narito. Dadamay sa'yo, pagmamahal sa Diyos ang masaya po talaga magkaroon ng kambal kasi hindi lang kasi isa yung nagbibigay kasiyahan, dalawa pa. Kahit na makulit at sobrang likot na ng mga baby ko, pero yung kasiyahan naman na bibigay sa amin is doble. Nung nalaman po namin na buntis po ako, hindi pa po kami kasal nung asawa ko, sobrang saya po yung nadarama namin kasi hindi naman po namin akalain na magiging kambal yung anak namin. At first po, medyo nahirapan po ako kasi first time ko pa lang po magkaroon ng baby. Pero nung tumagal din po, nakapag-adjust na rin po ako at tinutulungan naman po ako ng mama ko sa pag-aalaga ng dalawa kong baby. At hindi mo na talaga maiisip na mahirap kasi nakikita mo kasi na lumalaki na yung dalawang anak mo. Si Ras po ay isang taong gulang pa lamang po. Siya po ang klase ng bata na tahimik lang, tumatawa. Minsan din ay umiyak din siya kapag nagugutom na. At siya po yung tipo ng bata na kapag hindi siya sanay sa iyo, hindi talaga siya lalapit. Isa sa mga nagpapasaya kang Ras ay kapag kinakarga mo siya, yung sinasaya mo siya, talagang tatawa talaga siya sa iyo. Nag-start po ang lahat noong September 2019, 2 months pa lang po si Baby Ras. Dilaw po yung portion ng mata niya. Napansin namin na pati na rin yung balat ni Baby ay dumidilaw na rin. Nakita na talaga na malaki na talaga yung liver at meron na talaga mga bara sa ugat at namamaga na. Sinabihan kami ng doktor na pag makapag-liver transplant na si baby, isasabay na lang daw yung operation niya sa kanyang hydrocele. Nagsimula po ako mag-online selling nang nalaman po namin na meron pong sakit yung baby namin. Kasi po malaki po yung halaga na kailangan po para matustusan po yung liver transplant niya po. Sa ngayon po ay nagbibenta po ako ng longganisa, milk tea, gatas, juice, lechifran, blanca. At ang kitaan naman po ay okay lang naman po. Wala namang sekreto sa pagiging online seller. Ang dapat mo lang gawin is maging masipag at matiyaga ka lang sa pagpo-post online kasi meron talagang tao na nangangailangan at bibili ng produkto mo.
pag makapag-liver transplant na po yung baby ko, magiging normal na po siyang bata. Hindi na po dilaw yung mata niya, hindi na rin po dilaw yung balat niya, at hindi na rin po malaki ang tiyan niya. Malaki pong tulong ito sa pamilya ko kasi po hindi na po kami mangangamba sa araw-araw kung ano pong nangyayari sa baby namin. At magiging panatag na rin po yung loob namin na magiging healthy na po yung anak namin at lalaki siyang normal. Liver transplant at hydrocele operation ang kinakailangan ni Nanay Christine para sa kanyang anak na si Ruth. Suportahan natin ang gamutan ng isa sa mga kambal para mapagaan ang buhay nila. Sclerosing cholangitis. Ano ba ito? Alamin natin sa sagot ni Doc. Ang primary sclerosing cholangitis ay sakit na nagmumula sa atay o liver, kung saan ang maliliit na daanan ng katas ng atay ay nagkakaroon ng inflammation o pamamaga, no? O di kaya naman ay nagkakaroon ng fibrosis or scarring, no? At dahil dito, nagkakaroon ng pagbabara dun sa katas ng atay, no? Na pwedeng pagmulan ng paulit-ulit na infeksyon, at pag ito ay napabayaan, ay kadalasan ay nauuwi sa liver failure o pagkasira ng atay. Kadalasan, ang mga dinadaing ng mga pasyenteng may primary sclerosing cholangitis ay pangangate o pruritus kung tawagin, madaling mapagod o easy fatigability, lagnat, sakit ng tiyan, o paninilaw o tinatawag na jaundice. Ang pagkagamot sa primary sclerosing cholangitis ay mahahati natin sa dalawang bahagi, no? Ang unang bahagi ay yung tinatawag na symptomatic relief, no? Kung saan nagbibigay tayo ng pansamantalang lunas sa mga nararamdaman ng pasyente. Ang lahat ng ito ay ginagawa natin upang maitawid natin patungo, no? Patungo sa liver transplant ang pasyente. Sa liver transplant, maaring buo o bahagi, no, ng atay ang binibigay sa pasyente na pwedeng magmula sa isang living donor o di kaya naman sa isang deceased or brain-dead individual, no? Sa mga myths or haka-haka tungkol sa sakit na primary sclerosing cholangitis, no? Unang-una, matatanda lang daw ang pwedeng magkaroon ng primary sclerosing cholangitis. So, hindi yun totoo, no? Pwedeng magkaroon ng primary sclerosing cholangitis ang mga bata. Pangalawa, ang mga cleansing therapies ay nakakagamot sa primary sclerosing cholangitis or liver disease, no, in general, no. So sa ngayon ho, wala ho kasing ebidensya na nakakatulong o nakakabuti o nakakagamot, no, sa primary sclerosing cholangitis ang mga cleansing therapies na ito. Mama po yung breadwinner ng aming pamilya. Nagtatrabaho si Mama sa isang private company sa appliance center dito sa Tacloban. Siguro mga umabot na ata siya ng 10 to 15 years doon siya nagtatrabaho. Siya na talaga yung nagtataguyod sa pamilya namin. Lahat naman ng pangangailangan namin dito sa bahay ay natutuganan niya. Si Mama din yung dahilan kung bakit nakapagtapos kami ng pag-aaral. Kami niyang ate ko dahil sa pagpuporsige niya, pagtsatsagaan niya sa amin. Siya yung isang klaseng ina na hindi pabaya sa mga anak. Tinanong ko yung Mama ko kung ano yung nagpapasaya sa kanya. Sabi niya na makita niya daw lang kami na okay
mas doon pa lang daw masaya na siya. Simula po nung na-stroke siya, hindi na po siya nakapagtrabaho. Nagsimula yung stroke ni Mama noong 2014, na-admit siya sa ospital. At ang sabi naman ng doktor na may namamagang ugat daw sa utak ng Mama ko. Parang nanghina siya kasi yung mga bagay daw dati na kinagisnan namin, like yung lalabas kami ng bahay, magsisimba, pero ngayon hindi namin nagagawa kasi hindi na siya makalakad. Parang hindi kami sanay na ganyan siya. Parang kung pwede lang, ako na lang yung magkasakit, wag lang yung mama ko. Minsan nga, napapatanong ako kung bakit nagkaganyan yung mama ko. Eh, wala namang bisyo, trabaho, bahay lang. Kailangan namin magpakatatag at iparamdam kay mama na malalampasin din lahat namin, lahat ng pagsubok na dumating sa aming buhay. Kasi mama, malaki yung pasasalamat ko sa Diyos na siya yung naging mama ko, na siya yung binigay niya para alagaan kami, para gabayan kami hanggang sa paglaki. Huwag lang siya mawala ng pag-asa. Palagi siyang magdasal kasi andito lang kami sa likod niya. Sumusuporta sa kanya. Siguro po yung pangarap ko kay Mama na sana gumaling na siya. Bumalik na yung dating siya. Dun pa lang po, kontento na ako. Dun pa lang po, masaya na ako. MRI at brain surgery ang kinakailangan ni Nanay Juliet para sa kanyang cerebral infarct. Magtulong-tulong tayo para sa dating breadwinner na ito para muling maitaguyod niya ang kanyang pamilya. Samantala, ano ba itong cerebral infarct? Talakayin natin sa sagot ni Doc. Ang cerebral infarction ay isang uri ng stroke or brain attack. Ang nangyayari po dito ay nagkakaroon ng bara ang daluyan ng dugo papunta sa ating mga utak. Namamatay ang ating brain cells. At nagkakaroon tayo ng motor or sensory deficit. Ibig sabihin, nagkakaroon tayo ng mga kapansanan or disability na po pwedeng maging resulta ng stroke or brain attack. Ano pong mga po pwedeng maging sanhi nito? Pwedeng may sakit ka sa puso na yung blood clot, yung namuong dugo na galing doon sa puso na hindi na masyadong nagpa-function ay dumaloy papunta doon sa ugat sa utak at nagbara. Ang pangalawa ay yung bara ay nandoon na mismo sa taas ng utak mo. Ang mga hindi mo na makokontrol na risk factors ay isa, yung edad, pangalawa, kasarian or gender, pangatlo, yung rasa natin or race, pang-apat, yung family history. Ano mga pwedeng makontrol na risk factors? Ang number one is high blood. Kailangan makontrol ito para mababaan yung risk mo na magkaroon ka ng stroke. Mataas na cholesterol, obesity, o hindi tamang timbang at mas pwedeng katabaan. Smoking, drinking, alcohol, at sakit sa puso, at yung tinatawag na stress. Ang isa pa ay drugs. So anong mga sintomas nito? Tandaan nyo po, FAST, F, face. Pag nakita nyo na yung mukha, no, sabihin mo, ngumiti ka po, nakita mong nangingiwi, naiiba yung kanyang hindi na pantay, pwedeng na-stroke siya. A, arm, kamay. Sabihin mong itaas yung kamay. Pag ang isang kamay ay bumabawagsak, bumababa,
pwedeng nasustroke na siya. S, speech or pagsasalita. Pag naiiba yung pagsasalita, sa magpasabi ka na, sundan mo po, sabihin mo itong katagang ito. Tapos nabubulol at hindi na makapagsalita, pwedeng nasustroke siya. At T, time. Tumawag ka na po or dalhin mo, tumawag ka ng emergency o kaya dalhin mo na ang pasyente niyo sa ospital. Ano naman ang mga pupwedeng myths or mga pinaniniwalaan na hindi naman actually totoo? Isa po doon ay yung paniniwalang mawawala naman ito bukas. Namamanhid lang, no? O pwedeng yung pamamanhid o kaya yung pagkahilo, o kaya pagkawala ng balanse, pwedeng na-stroke na po yun. At saka isa pa po pala, yung mata. Pananlalabo, biglaan, isa o yung dalawang mata, pwedeng na-stroke na rin yun. Tapos ang isa pang myth po ay wala nang nagre-recover sa stroke. Meron naman po. Depende po sa natamaan na parte ng utak at namatay or depende rin sa kalakihan ng stroke na yun. Na magkakasakit kasi na pinanganak ko yan, napakataba, pakagiliw. Nagulat na lang ako na naging sakitin na siya nung magti 3 years old nga daw po eh, leukemia, acute lymphoblastic ano, nung sa resort ng bone marrow niya. So para akong binagsakan ng langit at lupa kasi ang tanungan ng asawa ko, kaya ba namin ipagamot yan? Kasi nga, pang mayaman daw na sakit. Sabi ng doktor, humingi ako ng maraming himalak. Iyak ako gabi-gabi, sabi ko, akala ko nga hindi natitigil. Pero siya yung nagpalakas ng loob sa akin na, Mami, huwag ka nang iiyak, lalaban ako, kaya ko to. Doon ako nag-start na, pipiliti kong hindi ako iiyak sa harap niya. Lahat na yata ng santo, tatawagin mo. Pero napakalakas ang tibay ng bata na to. Siya talaga yung tipong na hindi siya yung susuko para sa'yo. Pinaano niya sa mga kaibigan niya na, misa may time na hindi mo maiwasan na keso ang pangit niya, maitim, may mga ganong pintas na ano sa kanya. Pero sabi niya, maganda ako sa paningin ng mami ko. Napakalaking tulong talaga sa amin na naging member kami ng Batang K program ng Kapwa Ko, Mahal Ko. Hanggang sa matapos ang pagpapagamot ni Jillian. At saka masaya talaga siya na pagka nakakarating siya dyan, yung mga pag-uwi niya talaga kahit malayo na ano pagod, hindi niya mararamdaman ang pagod. Ikikwento niya pag-uwi, nakakita siya ng artista, ang mabait ng mga staff doon, ang mga pagkain, hindi siya magkamaya kung paano niya bulat-latin yung mga uwi niya laruan, paano niya isi-share yung mga pagkain niya sa mga kapatid niya. Tapos pagka na-invite siya ng ano sa kapwa, kumahan, Mami, kakanta na naman ako, gano'n. Lagi siya may performance sa kapwa ko, Mahal. Ang saya-saya niya pag umuwi siya. Gumaan-gaan na sa isipan mo yung mag-iisip ka na ganito, gano'n, pambayad na ganito. Pero ngayon, okay siya. Si Jillian po ay malusog po ngayon, mataba, at saka po ano na siya, talaga pong magaling na po siya. Salamat po sa lahat ng mga tumulong sa anak ko. Sa lahat po ng dumadanas ng pinagdaanan ko, huwag po kayong susuko. Laban lang po tayo. Walang imposible kay Father God pag pinaubaya po natin. Ano man po suliranin natin, salamat sa mga hospital, sa mga doktor, sa mga tumulong sa anak ko, sa kapwa ko, mahal ko, sa mga staff niya. Talaga po, believe po ako sa inyo. Kaya kayo, huwag kayong susuko, mga bata. Laban lang kayo. Alam niyo po, si Jillian, sabi niya sa akin, Mami, lalaban ako. Gagaling ako. Ito kami ngayon. Masaya, matatag. Thank you, Lord. Answer prayer na po kami.
Isa lamang si Jillian sa aming natulungan sa ating programang Batang kay Batang may mga kanser. Sa tulong ninyo, naway mas marami pa ang mga bata mabigyan natin ng pag-asa. SM, through the example of its founder, Henry C. Sr., recognizes that business growth and social development go hand in hand. SM focuses its social development initiatives and integrates its philanthropic thrusts with an eye towards United Nations Sustainable Development Goals, focusing on the following areas: education, medical assistance, community relief operations, sustainable agriculture, micro, small, medium enterprise promotion, social inclusion, disaster resilience, environmental responsibility. A significant proportion of Filipinos live below the poverty line, with the incidence of poverty in the Philippines higher than most of its Southeast Asian peers. This means the private sector helps to augment the delivery of basic social services. SM is doing its part to help alleviate these challenges in the Philippines. Establishing and maintaining basic and accessible healthcare facilities in grassroots communities, complemented by medical caravans across the country. Through its Felicidad TC Wellness Centers program, which involves upgrading public health centers, SM helps provide clean, well-equipped health centers that benefit the community. The Wellness Centers for Children provide care for patients confined in public pediatric wards by renovating and refurbishing these areas into child-friendly zones. SM Foundation also maintains hospice units in several public hospitals, equipped to help ease the journey of terminally ill patients. These hospice units give the patients comfort in addition to proper medical and emotional support. The Wellness Centers for the Elderly offer wellness and social support to senior citizens by providing them with a venue to engage in recreational and physical activities in community health centers. SM Foundation likewise helps safeguard the health of the men and women in uniform by renovating military and police force medical facilities. Through SM Foundation's medical missions, SM provides free medical care to thousands of patients in its host communities. SM's social development programs aim to bring about meaningful change to the people and the communities served every day. Maraming salamat mga kapuso at naging parte kayo ng buhay ng ating kapwa. Tulungan natin sila nang sa ganoon bumuti ang kanilang kalagayan. Kami po ay makikita sa social media, meron kaming email address para sa inyong mga mensahe. Ang Kapwa Ko, Mahal Ko Foundation ay matatagpuan sa second floor ng Kapuso Center GMA Network Drive, Diliman, Quezon City. Maaari nyo kami matawagan sa 8982-7777, local 9950 o sa amin direct line 8426-3920. Para sa mga nais mag-donate, maaari kayong magdeposito sa mga BDO branches sa mga SM malls o sa aming Metro Bank account. Para sa mga nangangailangan ng medical assistance, kumpletuhin ang mga sumusunod na requirements. Ipadala ito sa aming email, socialcoordinator@kapwako.org. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay Propeta Jeremias, Kapitulo 33, Versikulo 6. Huwag mong pigilin sa akin ang iyong mga malumanay na kaawaan. O Panginoon, panatilihin mong lagi sa akin ang iyong kagandahang loob at iyong katotohanan. Sa ngalan ng Kapwa Ko, Mahal Ko Foundation Chairman, si Attorney Felipe Henry Gozon, ang aking katuwang sa public service, si Connie Angeles, taus-puso kami nagpapasalamat sa inyong tulong at suporta sa lahat ng mga individual, organisasyon at ahensya, lalong-lalo na sa SM Foundation.
Ito po si Orel Mercado nagsasabing, lagi natin sa puso ang diwa ng pagtulong sa kapwa. Maraming salamat. Magkita tayo sa Sabado.